Welcome po sa Day Enrica YouTube channel. And today, tayo po ay muling magluluto. Ano po ang ating lulutuin? Well, may kinalaman po dito sa mga prutas or sa prutas na nasa harapan ko. Ang banana o saging. So ito na po ang balat. So ano pong gagawin ko dito sa balat? Itatapon ko na po ba? Hindi po. Ito po ang ating pangunahing sangkap. Paano? Simulan na po natin ang video para malaman natin. At ito po ang aming banana peel recipe. Tara! Simulan na po natin. Okay, so hi guys. Ayan, tama yung sabi ni Day. So yung main ingredient natin for today is yung banana peel. But first of all, gusto ko muna mag-thank you sa mga first 1,000 subscribers namin and sa mga nag-comment and nag-like sa aming pinost sa Facebook. Ayan, so salamat po. Ayan, so simulan na natin yung ating lulutuin. Kailangan natin dito ng naisip ko lang lutuin to dahil as of this time, nag-crave ako for something salty na pwedeng isaw-saw sa suka. Na-try ko na before actually gumamit ng banana peel sa patties. Pero, this time kasi yung banana natin is medyo overripe na. So, I don't feel like using it kasi baka maging makunat lang siya. So, try na lang natin gamitin yung nasa loob niya. So, ayan. Tignan natin kung mag-work or kung ano man yung magiging resulta later. So, later on, ipapatry ko naman sa kay mama. Para, tignan lang natin kung may comment siya or kung magustuhan niya or what. So, start na tayo! Okay guys, let's get started. Here are the ingredients for today's recipe, banana peel. Of course, ang ating pangunahing sangkap ay ang balat ng saging, harina, sibuyas, asin, paminta, at cornstarch. Balatan po natin ang saging. Itabi po muna natin ang saging. At ang balat lamang ang ating gagamitin. Tanggalin po natin yung kulay puti na parte sa balat ng saging. Paghaluin ang harina at cornstarch at isunod ang salt and pepper. So ito na po ang pinaghalo nating mga dry ingredients: flour, cornstarch, salt, and pepper. Lagyan ng tubig at ating haluin hanggang sa lumapot po, no? Yan, ganito na po siya dapat. At pagkatapos, ilagay na po natin ang sibuyas at yung part ng balat na tinanggal natin. Haluin po natin. At simulan na po nating prituhin. Sa pagpiprito po, katulad din po ng ginagawa natin pag po tayo ay nagpiprito ng lumpia, alalay lang po ang apoy, no, or temperature ng ating lutuan. At ayan po, no, so nakita natin lutong-luto siya at crispy. At tasting time na po. Tignan natin kung approve kay Ma'am Shi. Okis tisaba. Patis. Naimas. At ito na po ang ating recipe na banana peel. Huwag niyo pong kakalimutan na i-press lang po ang like button at ang subscribe kung nagustuhan niyo po ang ating content na ito. Maraming salamat po.